Arestado ang isang construction worker matapos nasapilitang pumasok sa isang bahay at subukang tagain ang kanyang kabarangay sa Poroksay Sitio San Ramon, Barangay Burgos, Kasiguran, Sorsogon, bandang alas 11:30 ng umaga nitong Linggo, Hulyo 6. Kinilala ang sospek na si alias Michael, 33 anyos, habang ang biktima ay kinilala naman na si alias Francis, 37 anyos. Parehong residente ng nasabing lugar. Ayon sa Kasiguran Municipal Police Station, nadulas ang suspect dala ng kalasingan kaya bigo siyang mataga ang biktima. Matagal na rin umanong may hindi pagkakaunawaan ng dalawa. Katunayan, may mga record na daw ang mga ito sa barangay. Nagkaroon na nga ng dating pag-aaway, nagkaroon na ng dating pisikalan, pero naidaan pa rin sa barangay at naiayos. Ngayon, parang nangyari itong insidente, parang nagkaroon ng revenge. Accordingly, dun sa ating suspect ay parang napunong-puno na siya. Parang pag nakikita niya daw yung itong biktima ay parang kumukulo yung dugo niya. Kaya nung nakainom na siya, nung uminom siya that time buong araw, parang kung nakita niya sa nadaanan niya sa bahay nila, parang naisip niya na yun na yung time na maghiganti. Kaya kumuha siya ng itak. Kaya pinagtangkaan niya ng patayin itong si ating biktima. Nasa kustudiya pa ng Kasiguran MPS ang sospek na mahaharap sa kasong attempted homicide. Naaresto po natin sila legally, dinadala po sa istasyon, nagkaroon ng investigasyon, then subsequently na-inquest po natin siya. Kaya hanggang sa ngayon, nasa kustudiya pa rin po ng Kasiguran Police Station na suspect dito sa attempted homicide. Paalala naman ng pulisya sa publiko, maging mahinahon at idaan na lamang sa pag-uusap ang mga hindi pagkakaunawaan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.